Binabati natin. Sec, magandang araw po. Magandang araw. Magkaparas na naman ng oras sa Hong Kong. Secretary Sec, magandang araw. Kumusta po dyan sa may Hong Kong? Magandang tanghali, Papa Tolits. At magandang hapon pala. Magandang hapon sa ating Kap Marvin at sa lahat po ng nakikinig sa atin dito sa V81 Radio. All hits, all Pinoy. Congratulations sa V81 Radio Hong Kong. Alam ko ito yung pinakabago nyong branch. You have one in California, you have one in Manila, kung nasaan si Papa Tolits ngayon. And now we are live streaming from Hong Kong. Magandang hapon po sa atin lahat. Alright, Sec, nako, dami-dami nag-aabag sa atin. Nako, talagang busy-busy si Sec. Talagang alam naman natin, napaka-extraordinary, okay, na pagkakataon na ito na makasama natin at ang ating pinakamamahal na secretary. Nako, eto na. Alam naman natin, Sec, yung oras mo, pinagkakasya-kasya mo lang. Maraming salamat before we proceed sa ating pong, interview. And of course, I would like to say thank you in behalf of the management of V81 Radio. Of course, Papa Gio back in Los Angeles. Gusto po namin magpasalamat sa pagpapaunlak po at pagbibigay po ng napaka-importanting oras po para po sa amin. Ako dapat ang magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon at ginawa niyo akong guest dito sa napakagandang online streaming, podcasting. Hindi ho tayo na iba. Ako meron din sariling podcast. I'm a radio guy, a radio buff since day one. I've loved radio and I still love radio until today. And we do love you, Sec, sigurado. Ayan. Okay, Kap Marvin, alam ko, ito na, kanina pa to kinakabahan, Sec. Yes, Papa Tolits. Yung nasa harap mo, kinakabahan to kanina pa. Oo, exacto. Excited na Sabi ko, meron excited. tayo special guest ngayon. Kaya medyo speechless ako ngayon kasi andito ang ating mahal na secretary na si Sir Martin Andanar. Napakaganda ng opportunity na ito dahil napakadaming mga OFWs dito sa Hong Kong. And I just found out from Kap Marvin, Papa Tolits, na ako pala yung unang government official na guest ni Kap Marvin. So thank you so much. It's really an honor to be here. And it's an honor to be broadcasting live from Hong Kong. As I said, napakadaming OFWs dito. And I understand that more than 100,000 na OFWs ang nag-register for the 2019 elections. And it only goes to show that the Filipinos here in Hong Kong care so much of our country, about the future, at gusto nilang sumali sa isa sa mga pinakamagandang democratic exercises ng ating bansa, and that is the elections this coming 2019. At makikita mo rin na yung ating mga OFW dito sa Hong Kong, you see them left and right wherever you go, and that only also shows us how much OFWs really care about the future of their children, their family, and the future of our country. Alright, Sec, buti nabanggit mo po yung since nabanggit niyo po yung about Hong Kong, ang ating mga pinakamamahal na mga kababayan dyan sa Hong Kong, kumusta naman po sila? You know, syempre, when you landed Hong Kong, kumusta naman po? I simply wanna say hello sa kanila, and sa inyo pong pag-oobserba, kumusta po ang kalagayan nila dyan? Well, gusto ko pong batiin lahat ng mga OFWs dito sa Hong Kong. I know how much hard work you put in and day out for your families back in the Philippines. At alam niyo po, ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte is one president who really cares for the future of our OFWs, at madalas niyang banggitin yan sa kanyang mga speech, ang mga OFWs sa buong mundo. The new heroes of our country, and he keeps on reminding everyone na kanya nasa prioridad niya yung laban niya sa drugs, kasi marami sa mga OFWs, ang mga anak na iwan sa Pilipinas, walang mga magulang, and once that happens, there's this opportunity para naman dun sa mga drug pushers na kausapin, pasukin, i-tempt, i-distract yung mga anak ng mga OFW sa ating bansa. Kanya the drug campaign is really number one in the president's list. Number two, itong laban natin sa kriminalidad. Number three, laban sa korupsyon. Number four, yung peace and order situation na matapos na yung gulo between the government at yung mga kapatid nating mga MILF, MNLF, at
kasama rin po yung sa mga komunista. Sec, eto na. May tanong si Kap Marvin. This is in connection about the work. Siyempre, being the Secretary of PCOO. Kap Marvin, I know you got your question there. So, wag ka na mahiya kay Sec. Medyo, bago siya tanungin about natin sa interview nila. Magbigay muna tayo ng pagpugay sa ating mga kapwa OFWs dito sa Hong Kong. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Andito po ang ating mahal na Secretary Martin Andanar. Sir, batiin po natin yung mga kapwa natin dito. Mga kapwa Pilipino, OFWs, tayo po ay nandito ngayon. Actually, itong oras ko nga dapat dito sa Hong Kong ay it's really a private time for the family. Pero sabi ko, nung kinumbita tayo ni Kap Marvin na mag-guest sa V81 Radio, ay hindi naman ako makahindi dahil number one, of course, kailangan natin makausap yung mga kababayan natin. It's an opportunity to be here on V81 Radio to talk to the OFWs. Number three, kagabi nga ay minute ko rin yung mga kaibigan natin sa Chinese media. CCTV, Xinhua News Agency, China Radio International, Phoenix TV, at yung Wangwei Television at yung, a newspaper, and also the Hong Kong Pinoy TV. And kung minute ko nga sila, bakit naman hindi ko i-meet yung P81 Yes. Radio? Wow. Alam mo, Papa Tolits, meron siyang good news para sa atin ngayon, ha? Nako! Yan ang gusto ko yan. Lalo na pag galing kay Sec. Nakakasama natin siya at least weekly. Wow! Magkakaroon tayo ng program between PCOO, lahat ng kanilang ginagawa sa Pilipinas, magkakaroon tayo ng update at bibigyan ni si Martin Andanar. Wow. Alright, maganda to kasi parang ma-update natin lahat lalo-lalo na, no? Kasi syempre most of our viewers, yung mga nandyan sa Hong Kong, yung mga OFWs natin dyan, so we will be updating them from time to time, lalo na pag-ere natin about PCOO. Meron din kasi akong sariling podcast ko sa bahay, Papa Tolits. Opo. At, viewer mo po ako, Sec. Viewer mo ako doon. Ganun pa. So, pares tayo ng hilig. Pares tayo ng hilig sa podcasting. Meron ako sarili sa bahay ko. So sabi ko, why not be part of V81 Radio every weekend para nga ma-update din yung mga kababayan natin. Alam mo naman, once a radio broadcaster, always a radio broadcaster, just like you. It will always be in the blood. Yes. Okay. All right. Okay. Papa Tolits, simulan na natin siguro. Simulan natin na tanongin si Secretary Sec Andanar para malaman ng mga kababayan natin ang kanilang ginagawa for the past 2.5 years, sir. Ano po yung ang pagbabago na nagawa po natin? Sa PCOO, meron po tayong tatlong policy reforms na ating pong pinatupad. Number one, yung Task Force on Media Security. Naging Administrative Order number 1 po yan, pinirmahan ni Presidente Duterte para pangalagaan ang seguridad ng ating mga kapatid sa media. Pangalawa po, yung Executive Order number 2. Ito po yung Freedom of Information na matagal na po yung pinaglalaban, 1987 pa. Pero sa panahon lang po ni Presidente Duterte sa incumbency ko po as a Secretary of PCO, ito po yung napapirmahan natin is Executive Order number 2. Kanya nga po ngayon, kung gusto mong tanungin kung saan nagagastos yung pera ng gobyerno, all you have to do is use Executive Order number 2, Freedom of Information, para mabuksan po ang libro ng gobyerno. Pangatlo po, yung pag-revert ng Presidential Communications Operations Office into the Office of the Press Secretary, at yan po yung mangyayari na in a few weeks' time. Pagdating naman sa infrastructure, PTV, Radyo Pilipinas, Philippine News Agency, PIA, ito po lahat ay inayos po natin lahat. Ang Radyo Pilipinas po ay from 0 rating to number 7, ang FM2, 104.3, from 0 rating to number 1 in affinity. Ang 87.5, ito po yung bago nating radio station, non-existent before. Ngayon po, pasok na po sa number 9. At yung FM2 104.3 is number 1 on the road. Base po sa Nielsen study. At ganoon din po yung ating PTV4. Naglalaro lang po yan sa number 3 to number 4. Ano lang po yan, palipat lang po yan. Hindi po ito nangyari before, dahil dati po yung number 8 lang po ito. Ang ating social media ay mula po naman sa 50,000 sa PTV, ngayon 1.9 million. Ang Presidential Communications from 200,000, ngayon po ay nasa 1.4 million followers.
At makikita nyo po na talagang yung RTVM din ay very active. Dati-dati ho ay yung mga tapes, naka-Betamax na mga speeches ng Pangulo, ayun po ay dinigitalize na po natin. And it will be available, everything will be available by 2019. Wow. On digital. Opo. Grabe yung Yes, yes. development. Alam po, Papa Tolits, ngayon mayroon na tayong connection para sa mga legit na news kasi 'di ba minsan may kumakalat na mga fake news. Ngayon hindi na tayo magdadalawang isip na ibalita ito dahil mismong nanggaling sa Malacanang at Mismo. nanggaling mismo kay Sec Andanar Nako. ang ibabalita natin. Sabi nga natin, legit lahat ng ating ibubugang balita para sa lahat ng mga OFWs natin. Hindi lang dyan dito sa Pilipinas, kundi para sa lahat ng mga Pinoy sa buong mundo. Yes, yes. Tsaka para malaman ng mga kababayan natin, hindi lang dito sa Hong Kong, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, ang mga nangyayari sa Pilipinas, kung ano yung pagbabago. Ano ba yung pagbabago na nangyayari? 'Di ba? Kasi maraming ginagawa sa Pilipinas, lalo na sa Clark New City, sinisimulan na daw po ito, sir. Opo, yung sa Clark New City, ito po yung the New Clark City, ito po yung pinakabagong syudad na pinangunahan po ng gobyerno. Dito po yan sa Clark Field, Pampanga. Ito po ay merong government area, meron din pong private area, private community. At mangyayari po ito next year. Meron pong portion matapos para po sa SEA Games 2019 na tayo po yung host. Balik naman tayo sa PCOO. Itinayo din po natin ang tinatawag natin na Mindanao Media Hub. Ito po yung pinakabagong media hub, state-of-the-art facility from Mindanao. Kung dati-rati ay Luzon lang po ang merong government media hub, ngayon po ay Mindanao meron na po. Natapos ngayong December and hopefully by next year yung Visayas Media Hub ang itatayo natin. Dito po naman sa Cebu para meron silang sariling TV, radio, meron silang sariling Philippine News Agency na building. Ganun din po ang gagawin natin sa Cebu City. Yes, sir. At saka, sir, nabalitaan kasi namin, doon daw sa Mindanao, yung mga war zone doon ay ginagawa na nila para sa agriculture ng Pilipinas. Totoo po ba yun? Opo, marami pong mga properties ang military at marami din pong properties na talagang hindi na-develop dito sa may Marawi area. At ito po ay parte ng plano ng Department of Number 1, Agriculture, Department of Agrarian Reform at ng Armed Forces of the Philippines. Yes. Wow. So ngayon hindi na matatakot ang mga kababayan natin na pumunta ngayon sa Mindanao dahil talagang dinidevelop na po yun. Hindi ho. In fact, very progressive po yung Mindanao. As a matter of fact, yung huling survey po, nasa mga 90% ng mga Mindanaoan ang nagtitiwala kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. More than 90% po. In fact, sa bago pong nationwide survey, 74% naman ay merong much trust kay Presidente, mga adults Filipinos. At doon po sa mga naniniwala na nasa tamang direksyon po yung ating bansa, 80% po sa mga kabayan natin ay malaki po ang satisfaction rating kay Pangulong Duterte. Kaya tuloy-tuloy lang po ito, trabaho lang po tayo para yung mga pagbabago na ninanais po natin ay talagang mangyayari. The President has been serving for more than 2 years and 4 months. Malapit na pong mag-mid-term elections at nakafocus lang po tayo sa mga panukala, mga polisiya ng ating mahal na Pangulo. Yes, sir. Papa Tolits. Okay. Yes, May tanong lang ako kay Sec, kasi ito medyo sabi nga natin nagkaroon ng konting changes ang from the PCOO. Sir, Sec, ano po mangyayari sa PCOO and of course Secretary Martin after po na ang PCOO nag-change po to the Office of the Press Secretary o yung OPS? Pag nangyari na po ito at nabago na po natin yung pangalan po ng PCOO at na-revert na balik na po natin sa Office of the Press Secretary, papasok po yung bagong Press Secretary at ang inyong lingkod naman ay tayo ay maghihintay lamang kung saan tayo i-assign ni Presidente. Nako, sabi nga natin, ang sipag at talagang sabi nga ang pagpupunyagi ng ating mahal na sekretary ngayon hindi matatawaran. So for sure, nandun ka pa rin. Ang talaga naman sa akin, Papa Tolits, is yung aking mga advocacies as media practitioner ay tuloy-tuloy lang. At yan po ay yung number 1, yung ituloy nga yung reforma sa ating government media. Since nagawa ko na yon at yung mga polisiya nagawa ko na,
Yung pangatlong phase po na ginagawa ko ngayon ay yung pagpapalakas po ng relationship ng gobyerno at ng private media. At yan po naman ay ginagawa ko, pwede kong gawin kahit na nasa labas ako ng PCO or Office of the Press Secretary, as long as tayo po ay active. Kahit nasa private sector, pwede ko naman gawin ito. Sa katunayan ay yun nga, meet kami ng Chinese media dito sa Hong Kong kagabi. Ngayon, kausap ko si Kap Marvin. Pagbalik ko ng Pilipinas sa November 9 po naman ay pupunta ako sa Cagayan de Oro para sa 67th anniversary ng Cagayan de Oro Press Club. At ako ngayon nagpapasalamat sa National Press Club dahil ako po binigyan nila ng parangal at ginawa po nila akong lifetime member ng National Press Club. Nako. Marami tayong lakad na para i-build up lang ang relationship ng gobyerno at ng media, Papa Tolits. And of course, Sec, talking about media, ang V81 Radio Hong Kong, talagang sabi po, kami na po ang bahala sa pagdi-disseminate ng information at syempre, yung pong mga activities ninyo, para ma-relay naman namin yan sa mga OFWs naman natin, lalo-lalo na dyan sa Hong Kong. Huwag po kayo mag-alala, nasa likod nyo po kami dyan sa inyong pong ginagawang yan. Maraming salamat, Papa Tolits. Maraming salamat, Kap Marvin. At maganda ito dahil magkakaroon tayo ng kahit paano weekly conversation mula sa podcast ko, mula sa Martin's Man Cave hanggang V81 Radio. At meron din akong niluluto rin na conversation, weekly conversation. Dun po naman sa Bahrain. Kasi meron din silang podcast doon. Wow. I think this is the best thing. The best thing for us is to continue to work with one another. Tayo as broadcasters, ito yung munting contribution natin sa ating lipunan. Tama makapagbigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Salamat po. Yes sir, Sir Martin, bago po tayo magtapos sa ating usapan. Ibibigay ko lang po muna yung ang impormasyon para sa mga gustong yung inaabangan ng ating mga kapwa OFWs dito sa Hong Kong at saka sa ibang bansa. What are the future plans of our Philippine government para sa ating mga OFWs not only here in Hong Kong but worldwide? Marami pong plano, lalo na ang Department of Labor and Employment. Nandun po yung cards po natin para sa ating mga OFWs. I'm not sure kung na-distribute na lahat, pero ito po yung project ni Labor Secretary Lebot Bello. Sa atin po naman, sa ating bansa, meron po tayong national ID para mas madali po yung transaction. Yes, maganda po yan. Transaction ng ating mga kababayan sa gobyerno. At kung ano man yung kanilang gagawin sa pribadong kapasidad, kailangan po natin na isang card na mas mapadali po yung transaction ng isang tao para makakuha ng trabaho, makapag-abroad, etc. At napakalayo bang programa, check nyo lang po yung Presidential Communications. Pag isa-isa natin ito, baka hindi din makakapos ito. Kung dito naman po sa sa Hong Kong, ano po ba ang mga dapat abangan ng ating mga kababayan dito? Dito po naman sa Hong Kong, abangan nyo na lang po kasi darating po dito yung mga kaibigan natin. Ang aking kaibigan na si Bato de la Rosa, darating po dito. Yes. And then, kinakausap ko rin po si dating Sap Bongo. Dumalaw po dito sa Hong Kong dahil meron pong halos 100,000 Pilipino sa Hong Kong na nag-register para bumoto. Ibig sabihin po nito, they really care about their future, they care for the Philippines, and they want to be part of this national exercise na bumoto. Ayun. Yes sir. Salamat, sir. Papa Tolits, baka meron ka pang ihahabol Actually, sa lahat ng mga narinig ko mula sa ating minamahal na secretary, mukhang punong-puno na ako ng kaalaman at punong-puno na ako ng tuwa ngayon kasi sabi nga natin, bukod sa pagiging idolo, wala pa ring humpay. Okay, sabi nga ang kanyang mga endeavors para sa ikagaganda pa, lalong ikinagaganda ng kalagayan ng mga OFWs natin. Lalong-lalo na dyan sa Hong Kong. Particularly din, lahat ng mga, hindi lang mga Pinoy na nandiyan sa abroad, kundi mga Pinoy pa rin. Okay, na nandito pa rin sa Pilipinas. Sabi nga, this is a massive campaign. Okay, hahatid po sa atin yan ng ating mahal na secretary. But Sec, mula po sa aking sarili, maraming salamat po for being there in that position. Thank you very much po. Tolits, thank you. And I hope to see you in Manila one of these days. Siguro, bigay na lang ni Yes, sir. number ko sa iyo. Apo. Thank you po. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po ang V81 Radio.
All Hits, All Pinoy, please listen to V81 Radio all the time dahil sila po talaga ang nagsiservisyo para sa bawat Pilipino sa buong mundo. Ayun. Alright. Yes, sir. Maraming salamat. Siyempre kami, natutuwa kami dito dahil nadadalaw nyo kami. Kasi alam namin na sobrang busy nyo eh. Alam namin na sobrang busy na ang kagaya nyo na dapat magre-relax lang dito. Pero Inistorbo pa natin. Nagbigay ng oras sa amin. Kaya talagang sobrang overwhelming kami dito. And sana hindi lang ito ang simula. Sana Tuloy-tuloy meron to. pang susunod na conversation between you and V81 Radio Hong Kong. And I hope maayos po natin as soon as possible kasi para sa kalaman ng ating mga listeners from pagbalik po ni Sec Martin Andanar, sisimulan na natin ito weekly. Meron tayong conversation between him. V81 Radio, V81 Radio. Ito ang radio mo, ito ang radio ko. V81 Radio, V81 Radio. Dahil mahal namin kayo. V81 Radio, V81 Radio. Para sa inyo ito, V81 Radio. This is your All Hits, All Pinoy Internet radio station. This is V81 Radio.